Uh, Ayan, Jimbo. Shoutout sa'yo, Jimbo. Wala siyang jacket. Dali lang, Jimbo. Jimbo, Jimbo, Jimbo. Jimbo. Ayan, tingnan natin si Jimbo. Walang jacket. Well, shoutout sa'yo, Apong Axel. Apong Axel. Musta? Long time no si Apong Axel. Jimbo Vlog, shoutout sa'yo, Jimbo Vlog. Salamat sa... Si Jimbo Vlog pala ito. 100 subscriber. Thank you, Jimbo. Apong Axel, kumusta na ka? Tsaka pala Pilipinas. Yan mo sasabihan? Yung sinasabi? Dali, lagyan natin ng ads para may pandagdag tayo sa revenue. Shoutout sa 3 million dyan. 3 million shoutout. Break time nga po, sabi niya. Sige, sige. Wala, ngayon lang ako nakapag-live ng maayos kasi ano nga yung internet ko. Shoutout sa'yo, Josa. Shoutout, salamat, Josa. Josa, okay na internet ko kaya hindi na ako masyadong nakakadalaw sa mga edits nyo. Pasensya na muna. Pero ngayon okay na. Baka mag-LS na ako ngayon kasi diretso na yung LS ko. Wala pa ba yung mga kaibigan natin sa TikTok kasi sabi nila pupunta sila sa akin. Thank you sa lahat ng mga nag-subscribe Nadagdagan ako ng 50 ata. 50, 40, 20, 30, 40, 50, 60. 40. 40 ang nadagdag sa akin mula nung hindi ako nag-LS. Thank you sa mga 40 subscriber Asan na ba si hinihintay ko si Norris Kuya. Ikaw pa ba? Kumusta ka na? Okay naman. Diyos maayos naman. Okay na ako. Maayos na maayos. Ano lang to, mga short LS lang to. Hindi ako masyadong nag-LS ng matagal Kaya, ayun. Kumusta kayong lahat dyan? Nag-visit ako sa LS mo kanina. Diyos Kaya, ang daming bago sa'yo. Ang daming bago sa tao mo Ang daming mga bago. Nakita ko ang daming bago pumunta sa LS mo. Tsaka ang daming nagpa-member sa'yo. Nakita ko na. Oo. Nandun ako, Diyos Hindi na ako napaparamdam. Diyos sahod ngayon, Diyos. Ano ba kayo? 18 ba kayo? Sahod kahapon Mga bagong magugulo. Oo, nakita ko nga. Sahod mo ngayon, Diyos 18, di ba? May bagong patakaran si Lolo. Ano na ngayon? May 18 na yung sahuran sa Pilipinas. 18. Ewan ko kung nagsahod ka na ngayon or bukas pa or mamaya. Ako, hindi ako nakasahod last month Kulang ako ng $20. $20 ang kulang ko last month. Pero ngayon, kulang na lang ng ng $12. Kaya kailangan kong abutin to para makasahod ako next month. Silipin mo na, mag-ano naman sa'yo yan, magme-message naman yan sa'yo sa sa cellphone mo. Kasi ako direct sa sa ATM ko tapos direct sa cellphone ko. Kapag nagpadala na si YouTube, magte-text sa akin yung amount. Kaya maganda, direct sa akin. Thank you thank you Diyosa. Salamat sa pagpunta. Mga bagong magugulo Salamat. Alagad ni Amon. Amon, shoutout sa'yo Amon. Thank you Amon Sige, iyan na natin yan. Ipin natin yung sa'yo Amon.
Ay, hindi, oo, hindi pa nawawala. Oo, tama. Kapag nawala na yan, meron na yan. Pero kapag meron pa, wala pa. Sabi kaya nila 18. Wala pa. Sabi kasi nila 18, may email si Lolo, di ba? Oo, Amon, nakikita kita, Amon, nag-LS ka. Congrats, Amon, dahil meron ka ng 1,000 subscriber mahigit eh. Nasa 1,000 plus ka na eh. 1,080. Congrats. Congratulations ha. Opo. Baka bukas pa kasi palang. Opo, nandun pa. Bukas pa kasi ngayon. Okay. Ay, oo pala. 18 pa lang ngayon sa US pala. Diyosa. Ito pala yun. Ay, Diyosa, wag ka nang papo. Di ba matanda ka pa sa akin, Diyosa? Ako dapat magpapo sa'yo, Diyosa. Kaya, yun. Asan na yung mga TikToker? Ba't hindi pumunta dito yung mga TikToker? Hapon Julie, ito na ang internet. Wapon Julie, iba, ikit mo naman. Sa TikTok, nandun ka Hapon Julie, sumisilip ka. Kasi makikita ko Hapon Julie kung yung tao sumisilip. Makikita mo Hapon Julie, oh. Sa TikTok Hapon Julie, makikita mo lahat ng mga stalker sa'yo. Makikita mo. Ito Hapon Julie, oh. Ang dami mong message. Ito Hapon Julie, oh. Yung mga sumisilip sa TikTok mo, malalaman mo. Kaya alam mo yung mga stalker talaga. Asan na yung asan na yung message. Ito. Ayun oh. Ayun yung mga sumisilip sa sa TikTok. Julie. Hapon Julie, ayun oh. Makikita mo ayun oh. Ayan oh, Julie Flores Franz. At saka si Romel. Ang pangalan ito, si Romel. Si RMR TV. Sumilip din sa akin. Oh. Ayun, ang daming sumisilip. Yung iba kilala ko eh. Kaya makikita mo yung mga sumisilip. Ayan. Meron tayong sa TikTok, meron tayong 1,441 followers. Ayan. Meron tayong likes, 4,200. Ayan sa ating viewers. Ayan, sabi niya. Ayan, basa. Oo, syempre, followers mo ako, sabi ni Hapon Julie. Oo, Hapon Julie. Thumbs up para sa mga video mo. Good. Okay, Hapon Julie. Mabi DC. Mega shoutout Mabi DC. Alagad ni Imon, sabi ni Josa. Ayan, Madam Josa, sabi naman ni Imon. Dan sa'yo, Amon, laro ng online game, sabi niya. Josa, MLSO. Ano lang to hindi ako matagalan LS 8 minutes. Wapong Julie, meron na akong internet. Naayos ko na. Ayan. Alagad ni Amon, shoutout. Ayan. Sa upline, sinubukan ko dati. Naboring ako sa upline na Hapon Julie, kaya hindi ko na pinatulan. Nag-i-enjoy ako sa TikTok at saka YouTube. Ayan, nag-i-enjoy ako. Kasi kapag sa TikTok, maraming tao. Tsaka mga bagong pasok, mga hindi mo kakilala, pumupunta sila. Kaya mas maganda na rin sa TikTok. Madami din nagpapalipad doon, pero sabi ko, wag na. Sa YouTube ko na lang, sabi ko. Go to YouTube lang. Sige. Subscribe. Baka hindi pa subscribe si Mabi. Ay, Mabi ko pala. Meron ka na palang ito, oh. Meron ka ng 7,102. Ito po, di ba, Mama Mabi? Subscribe na po kita. Dikit kalembang na rin. Matagal na pala. TikTok na lang tayo. 400 plus na rin ang ganda pa. O, di ba, Hapon Julie? Nag-extend si Tita Ren po. Nagikinig ako, Diyosa. Nag-extend siya ng 1 month. Di ba, nandun kay Inday Mama Vlog. Nandun ako, hindi lang ako nakumikibo. Sabi niya, mag-extend daw siya ng 1 month, di ba? Kaya, ayun. Nagdala pa siya ng mga suso. Tsaka, yung dinala niya? Suso, di ba, nandun sa Top J. Alam ko, kaya hindi sumisilip-silip ako pero hindi ako nagsasalita. Wow, sana all, sabi niya Hapon Julie. Ayan. O, bali, siya, 2 months. Di ba, May ngayon? Baka next month,
June. Ewan ko anong nangyari, ba't hindi natuloy yung swimming. Eh, naboboring ako dito. Alam niyo ba, nung uwi na Tita Julie, sabi niya, nasa Pinas. Oo, Apong Julie, nasa Pilipinas siya. Diyos sa Pantasya, dan tikit sa'yo, full pack, sabi niya. Imon, puntahan mo rin si Diyosa pag nag-elas yan. Okay? Saka si Apong Julie. Salamat agad ni Imo. December, Diyosa. Ayan, sigurado December Apong Julie, maraming ano yan, maraming handaan yan si Apong Julie kasi double celebration yan. Christmas, New Year, at saka ano. Di ba Apong Julie, meron pang mga ano yan, may mga concert. Mabi, salamat ho, sabi ni Mabi. December, Diyosa. Baba yung mga ano natin dyan. Wow, ang saya ng Pasko ni Tita Julie, sabi niya. Oo, masaya talaga. Pag Christmas, sana wala ng COVID. Tamad ako mag-live, sabi ni Apong Julie. Oo, Apong Julie. Ngayon, sipagal na ako nag-live kasi sabi ng mga nasa TikTok, pupunta daw sila eh. Hindi pa sila pupunta. Hinihintay ko nga eh. Ano, ilang minuto lang tayo guys ha. Ilang minuto lang po tayo. Kagabi, nag-try lang ako nag-live kagabi. Mga ilang minuto lang. Ayan, 40. Okay? Mag-end na rin tayo niyan guys. Salamat Apong Julia. Salamat din kay Josa Amon. Salamat sa at ako'y mag-end na rin. Malapit na tayo mag-end. Ano nangyari? Ba't hindi na ano to? Oo, mabilis lang ako mabilis lang ako mag-live. Diyosa, sana matuloy kasi if may vacation, mister ko, sabi niya ano. Okay lang yun, ano, Diyosa, mga sapit lang ako nag-NS. Ito, gaya nito, meron akong NS, baka nasa 30 minutes, meron akong views 141, hindi okay na yun. Yung iba nga, 21 minutes, meron akong 117 views, kaya mas mabilis ma-play compare sa mga isang oras, 3 oras, kaya ganun. Sige, makapagpahinga ka muna. Ayan, Apong Julie, shoutout daw, sabi ni Angel. Si ano to, si Jennifer Shield. Ma'am Mabi DC, salamat po, Ma'am Mabi DC. Apong Edward, Apong Julie, bakit po Apo? Alagad ni Imon, ayan. Minutes na lang tayo. Jennifer Shield, salamat ha, Ma'am Jennifer Shield. Nakikita kita nandun sa kabila. Kaya ano, sa mag-asawa, si Apong Wolverine at saka si Mrs. Wolf, nandun ka. Nakikita kita doon eh. Alagad. Tumaba ka ata kapogi. Hindi ko alam. Siguro. Kasi almost 2 weeks akong walang internet eh. 2 weeks. Mula nung May 8 hanggang kaya ayun. Boring ako talaga. Sobrang boring ako. Wala akong internet. Hirap talaga walang internet. Sobra. Kasakit. Makanano mo akit sinip kang TikTok ko. Takit ang kaya. Milyonaryo mo jamot. May kasarat ko, milyonaryo mo jamot. Ayan. Ito ganito. Mabi DC. Baba nyo lang po yung mga ano nyo ha. Bahay nyo. Diyosa, turuan mo ko sa TikTok. Ito. Ayan, TikTok, di ba? TikTok. Yan, TikTok. Makikita mo yung ano dito, yung parang marang mata. Apong Julie, yung mata. Ayun o, yung mata. Ito, click mo yung mata. Ibig sabihin yan yung mga tumitingin sa'yo. Ayun o. Yan yung mga ayun yung picture mo. Ayun Apong Julie. Kita mo? Pindutin mo lang yung mata.
Ito, di ba may nakalagay dito sa taas yung channel mo? Tapos may nakalagay dito yung tatlong guhit-guhit. Tapos may mata dito. Doon mo makikita yung mga sumisilip sa'yo. Eh, dami sumisilip po. Tapos lahat ng mga TikTok na ina-upload ko nandiyan. Kasi ina-upload ko din, sayang din. At saka wala silang copyright. Kapag i-upload ko muna yung private, tapos tignan natin kung may copyright, i-edit ulit. Ganun lang siya. Yan. Diyos sa anak, sabi naman ni Milyonarong Jamot. Mama B, salamat Mama B ah. Sige ba yung next natin? Tita Julie, ano sabi niya? Tita Julie, pag uwi mo, TikTok collab tayo, sabi ni Diyosa. Oo, uwi ka na po Julie. Oo nga, hindi yung iba ko dyan ko na-upload. Oo, actually pwede naman i-upload yung TikTok tsaka tignan mo si Diyosa. Yung TikTok ni Diyosa yung parang chiki-chiki, di ba nag-viral yun? Almost nasa 1,700 data yung nakita ko eh. Wala yatang copyright yun. Kaya yun, tignan yan. Kahit yung mga ina-upload ko akong Julie, walang copyright. Okay na yun. Importante yung mga 1 minute, 2 minutes, okay na yun kasi may ads na yun. Milyonarong Jamot, salamat. Angel. Ma'am Angel, salamat ha. Jennifer Shield. 17 minutes na tayo. 17 minutes. Nag-live kasi ako kaya sabi na kasi mga nasa TikTok, pupunta daw sila, hindi naman sila nakapunta. Hinihintay pa naman sila. Sige hapon Julie, mag-end na ako rin. Mamasak pa. Welcome host, sabi ni Ine, okay lang ba i-upload ko siya? Oo, hapon Julie, pwedeng i-upload yan. Basta walang CPR, okay yan. Tsaka video mo naman yan eh. Hindi mo naman kinuha yan. Alagad ni Avon. Pero minsan sir, may copyright. Oo, meron. May copyright pero makikita mo naman basta i-private mo lang muna. I-private mo muna siya, upload, tapos private. Makikita mo kapag copyright. Yun, ang gawin mo, tignan mo yung copyright, edit mo ulit, tanggalin mo yun. Ganun lang siya. Dumikit lang ako sa mga nandito, please. Yan guys, dumikit daw si Mabi DZ. Balikan niyo na lang po si Ma'am Mabi, pakibalikan lang po siya guys, okay? Nagdikit po siya sa inyo. Sa lahat ng mga nandyan sa tao, sa baba, sa mga nandito, pag-subscribe na lang si Mabi DZ. Pero kung okay lang siguro, kumunin ka na kahit may copyright. Hindi, ako ginagawa ko pag may copyright, tinatanggal ko na lang. I-remove ko na lang yung video. Kasi mas maganda pa rin yung may ads. Kahit pa paano, kikita ka kahit mga point. Kasi makakatulong yun sa revenue. Sige, magluto ko pa. Hati na lang kayo sa revenue, sabi ni Amon. See you around, Diyosa, sabi niya. Sige, hapon Julie, salamat. Follow back kita, Tita Julie. Ayan, sige. Paalaw na kita, sabi ni Julie. Sige, tita. Ay, Sir Mar SPG. Mega shoutout, Sir Mar SPG. Long time no see. Salamat po sa thumbs up. Salamat ho, sabi ni Ma'am DC. Welcome po. Welcome. Ayan, malapit na rin ako mag-end. Ilang minuto na lang tayo. Ano sabi ni Josa? Nabasa ko yung sabi ni Josa. Pag gagawa po kayo ng video mula sa TikTok, papuntang YouTube, lagyan niyo po ng effects and clap para mawala ang CPR para maging original video niyo, sabi ni nilalagyan ko rin siya di ba sabi ko sa iyo dati Josa, i-upload mo sa YouTube mo yung chiki-chiki kasi okay yun eh. Siya, entertaining siya kaya nag-viral, di ba? Kaya ayun. Okay naman, nag-viral siya ng naka 1 point something ka, di ba? Ano ba yun? Dadami pa yun, mga ilang buwan. Kasi hindi naman agad mag-boom yan. Mga ilang taon, baka mag-boom pa yan. Okay, Mabi, salamat host.
20 minutes na tayo, 20 minutes. Salamat sa 7 million, salamat sa 7 million. Tsaka 11 thumbs up, thank you. Ano ba yung sinibay nating ipipin dito? Habang may oras pa tayo, mga 10 minutes. Wala ba kayong mga premiere, guys? Ay, si Josa. Sige, Josa. Ano ba ngayon? 18, 19. Tapos natin yung LS mo mamayang 8 p.m. Josa. Josa, Josa, dito na ako sa TikTok mo, sabi ni Josa. Actually, Josa, hindi pa kita na-follow sa TikTok. Pero napanood ko yung video na yun, yung video natin. Napanood ko na yun. Napanood ko na yung mga video mo. Live, shoutout sa'yo live. From Korea. Shoutout sa'yo live from Korea. Hindi lang nga. Ano ba yung TikTok ni Josa? Marvelous Vlog yata eh. Ito, Marvelous. Ito, Marvin. Sige. Follow na kita, Josa. Meron ka ng 1391. Ito, Josa. 1391. Tapos yung pinallowing mo, 5,620. Huwag ka masyado mag-follow, kasi hindi sila nagpa-follow back. Ang gawin mo, ganito, galing technique. Ganito yung technique, Josa, sa pag-following. Kasi yung 5,620 na pinalaw mo, hindi magpa-follow back yun. Ang gawin mo, mag-live ka, tapos sabihin mo mag-follow sila sa'yo. Pag nag-follow sila sa'yo, doon mo sila pa-follow back. Kasi mahirap yung mag-following ka, tapos hindi ka nila babalikan. Sure ball yan. Yun ang technique, Josa. Okay, Jos. Okay na ako sa bahay mo. Sabi ni Josa. Ay, Army. Shoutout Army. Salamat. Apong Julie, ganun gawin mo kapag meron ka ng, alam ko pag nasa 500 ka na or 600, pwede ka na mag-live sa TikTok. Tapos, yes kuya, ganun ang gawin mo. Kasi nakita ko yung TikTok mo, Josa, almost 5,000 yung pinalaw mo. Tapos, ang nag-follow sa'yo, pag 1,000 plus, ibig sabihin, lugi ka ng 4,000. Asan yung 4,000 na yun? Kaya hindi ako nagpa-follow. Gusto ko, sila muna nag-follow sa akin. Tapos, ipa-follow back ko sila. Thumbs up, salamat sa thumbs up mo, IRB. Yes, kuya. MLS po sa lahat, sabi ni IRB. Alagad ni Amon, thumbs up sa premium mo na nakapin. Sabi ni Amon. Anong oras na ba? 7 minutes na lang tayo, guys. 7 minutes. Para mas mabilis ma-play yung LS na ganito. Kasi kapag matagal na, hindi masyadong ma-play. Papansin yung mga nandyan. Nag-live din po ako. Pero minsan may mga nagpa-follow back din po sa 4,000 na pinalo ko. Hindi. Kaso hindi lang lahat. Julie Flores fans, sabi naman ni Mar SPG. Ayan. Matik na guys yung mga binababa ni Nightbot. Ayan. Yung mga, si Mar SPG, si Apon Julie, lahat ng mga nandyan. Okay? Ma'am Mabi. Baba natin yung bahay ni Ma'am Mabi kasi hindi si Ma'am Mabi. Thank you, Ma'am Mabi, ha. Try mo yapon, Julie, 500. Kasi rin kakilala ko na kay mag-live na lang 500. Pero try mo yapon, Julie, ha. Sabi niya, okay lang kuya kahit mautay-utay kahit pa paano magpa-follow back sila. Pandagdag niya. Ako po 1K bago mag-live.
Oo, totoo. Pero ano, merong iba kasi nasa 500 sila, meron nagla-live na eh. Pero try mo yan pa Hapon Julie, try mo. Wala pa akong 500, 450 pa lang. Kaya yun Hapon Julie, umakyat ka para makilala ka sa iba. Kasi Hapon Julie, sa totoo lang, maganda rin sa TikTok kasi ano, maraming tao na pumupunta. Alam mo, pag nag-live ka doon, isang live mo lang, maraming pupunta, mga dadaan yun. Minsan nga, 200 dadaan sa'yo from 200, pababa ng pababa. Dami. Pero kapag nagustuhan nila yung boses mo, lalo ka na pong ano, ayan. Nila pag po yung bahay ni Mama, no, Mama BDC, wala akong 500. Pero try mo yung Hapon Julie kapag okay na yung Hapon Julie. Ayan, 4 minutes na lang tayo guys, 4 minutes. Dahil naka 26 minutes na tayo, 30 minutes lang tayo. Maganda sa TikTok. Maganda po sa TikTok kasi nakakakuha ka ng susunod. Totoo yan. Tumpak yan, Diyosa. Sa kamakailan, nakasampu ako doon sa friend ko din sa FB. Totoo yan, Diyosa. Ano din yan, dagdag din yan sa subscriber. Nakakuha din ako ng subscriber sa TikTok. Nakakadagdag. Ako nga sa totoo lang, ewan ko ba't nadagdagan yung subscriber ko, hindi naman ako nangisda. Kaya from 5,720 nadagdag sa akin 40. Kaya ewan ko ba saan napunta yung 40 na yun, may dumitigit sa akin. Pero wala naman nagko-comment. Sabi ni Josa. Tapos naka $1 na akong palipad sa kahit baril. Ako, hindi ko alam, nakaipon ako dun sa TikTok. May makita ko dito eh. Paano ba nakikita kasi yung pera dito? Eto, nakaan pa lang ako oh. 0.43. Eto, yan yung sahod ko. 0.43. Pero iba pa yung kanina kasi may nagpalpad kanina. Ayan na yung sahod ko dyan sa TikTok. Pero nag-i-enjoy na sa TikTok guys. Sobrang nakakatuwa. Pero ang kagandahan nito, kapag nag-live ka sa TikTok, ano siya, pag-upload mo, ang galing, magbo-boom agad. Sa balance ko. Oh, nakita ko na. Kapogi, sabi ni Milyonaryo mo, Jamot. Diba? Pag-upload mo pa lang ganyan, madami ka ng views. Minsan 400, nabibigla ka na, mga minuto pa lang, meron ka ng 200, 300. Diba? Sa YouTube, malabo. Pero maganda pa rin sa YouTube, siyempre. Mas okay pa rin sa YouTube. Mabagal lang ang sahod. Oo, totoo yan. Mabagal nga sahod, pero enjoy lang kasi nakakuha na ka din ng new friends. Totoo yan, Diyosa. Agree ako dyan. Oh guys, 2 minutes na lang tayo. 2 minutes. 2 minutes na lang po. 2 minutes. Asan na siya ng Ma'am Mabi? Iipin muna natin si Ma'am Mabi kasi ano siya. Habang may 2 minutes pa tayo. Okay. Tatay, sabi ni Alagad ni Ibon. 2 minutes na lang tayo guys. Salamat sa 7 million ni Dao. Salamat. Okay na ako guys. 30 minutes. Tarantado ang YouTube. Sir Milyonaryo, okay lang yan. Ganyan lang talaga ang buhay YT. Naglalagas talaga tayo. Sige kuya, Kapogi, sleep muna ako din at live. Sige, salamat Diyos. Ano lang na ako, 2 minutes na lang. Ayun, 1 minute na lang ako, 1 minute. Kasi 30 minutes lang tayo. Ma'am Mabi, salamat po Makakadalaw din po ako sa LS nyo. Salamat. Pag nag-live po kayo, sige. Pupunta po ako sa LS nyo. Tsaka, ayan, alos mga ano pala si Mama, no? Mga ano pala siya, mga fashion, ayan, tips, DIY, product review, makeup, ayan. Lahat nandun sa kanya, mga pampaganda nandun. Ay, salamat pala kayo kay Apong Julie. 39 times na ako pinalik na 900. Ano lang, Ma'am, Sir Milyonaryo. Laban lang, Sir Milyonaryo. Huwag kang gilit. Salamat, Ma'am Jennifer Shield. Salamat. Amon, salamat Diyos thank you Paalam guys, maraming Apong Julie, thank you very much. Si Ma'am Charles Story, salamat po. Ayun, pumasok pa. Ayun.
Sige po, welcome po kayo sa LS ko, sabi naman ni Ma'am Mabi DC. Salamat po, Ma'am Chels Story TV. Salamat. Si Sir Mar SPG, salamat. Live ako now, after mo. Sige, sige, ako Julie. Live ka? Sige, sige, sige. Sa YouTube, okay na ako sa 30 minutes. Wala akong pinipiling oras kung saan ako magla-live minsan. Kaya minsan nag-live lang ako bigla-bigla. Ayan. Magbunot ng damo, sardine, sabi niya po Julie. O, sige, sige, sa sangre. Ayan, maraming salamat po sa lahat. Update lang ako, sabi niya po Julie. Sige guys, lipat tayo kaya po Julie. Ma'am Chelsky, salamat ha. Thank you so much Ma'am Chelsky Story TV. At ako'y mag-end na rin. Maraming salamat po. See you around.